Hello guys! Kumusta ulit kayo? For today's video nga pala guys, ay samahan nyo naman ako sa pang-araw-araw kong ginagawa. Ngayong araw pala na to guys ay Sabado at meron pa rin trabaho or duty yung aking partner. Kung kaya ako lang muna sa bahay mag-isa at eto na nga, tinitingnan ko yung mata ng aming pusa. Ako lang ba o curious din kayo sa mga mata ng mga pusa? Anyway guys, ayun nga pala yung panahon ngayon, medyo gloomy. Syempre, tamang silip ulit tayo dito kasi nga baka umulan ulit. Isa lang ang ibig sabihin nun guys, tatakbo ulit tayo para nga ating ayusin yung ating mga kambing na nasa kabilang area namin. Kaya kung makikita nyo naman, talagang napaka-dark na and paparating na talaga sila dito. Nagbihis na nga lang din ako muna guys para nga ready tayo kapag sasabak tayo sa takbuhan mamaya. Nagbobota rin nga pala ako guys and syempre nagme-medyas na rin kasi nga para sa pawisin nating mga paa. Ngayon ko lang din talaga napansin guys habang nag-edit ako, butas nga pala yung aking medyas dyan. Minsan talaga guys, mas inuuna na namin yung mga hayop namin kumpara sa pansarili namin. Nakakapag-order pa kami ng mga vitamins tsaka pang deworm nila sa Blue Up tsaka Orange Up kumpara dun sa mga gamit na kailangan din talaga namin. Pero kahit ganun pa man din guys, okay lang sa amin basta't makita lang namin yung aming mga hayop na maliliksi ay okay na rin. Nagdala na nga rin pala ako ng payong guys kasi nga baka bumuhos mamaya at hindi tayo makauwi agad. Actually, hindi pa naman talaga umuulan pero nga nagready na rin ako para mamaya dire-diretso na. Ayan nga pala yung dati naming pinaglalagyan ng mga brooder namin guys, ng mga manok namin and eto ngayon inilinis ko na rin. Ngayon din pala ay ayan na yung mga tatlo nating sisiw at yung inahin naka-adjust na sila sa kanilang panibagong area. At ayun naman guys, meron tayong isang inahin ulit na nangingitlog doon / naglilimlim na rin siguro. Halos nga ng hayop guys namin inaalagaan ay pang livestock na rin talaga. Mas mainam na rin guys na meron tayong mga inaalagaan para kapag meron tayong kailangan na pera talagang makakapagbenta rin tayo agad-agad. At dahil nga guys mukhang hindi naman uulan pumunta na muna ako sa likod ng bahay namin para maglinis ng aming isang baboy. Sintabi rin po pala sa mga kapatid nating Muslim. Tanghali na rin kasi guys kung kaya kailangan ko na siyang linisan. Isa lang yung baboy namin dito guys kaya madali lang ditong linisan. Kapag tanghali din kasi mainam na maglinis kasi nga malakas din yung tubig. Huwag kayong mag-alala guys kahit nasa residential area kami meron itong septic tank. Dati pa naman kasi na nag-aalaga kami ng baboy talagang meron kaming pinagawang septic tank. Kasi alam namin later on marami na nga din kami magiging kapitbahay dito. Pero disclaimer lang guys, bawat inaalagaan naming baboy dito hindi namin binibenta. Yung mga baboy nga na to guys hinahanda lang namin kapag merong mga okasyon. Panatag din kasi kami mag-alaga ng baboy dito guys kasi nga medyo malaki yung aming lote. Nasa 700 to 800 square meter nga yung aming lote dito guys. At pinabakuran din talaga namin itong lahat ng area. Nililigo ko na nga lang itong baboy namin guys kasi nga medyo mainit yung kanyang katawan. Palagi nga lang siya nakapirmi dyan kasi gusto niya talagang nililigo siya. Pagkatapos din nito guys, inilalagyan ko rin siya talaga ng pagkain niya. Syempre, hindi mo dapat makalimutan yung paglalagay din ng tubig. Salamat din nga pala sa nag-sponsor ng biik na ito. Kung naghahanap nga pala kayo ng mga biik na mga ganda, nasa Crisbon Farm lang yan. Located nga sila sa Sikitan, Kidapawan City. Just contact Crisbon Yumagi. Magbibigay na nga ako ng pagkain ng aming baboy guys bago pa nga ito umiyak. Napakaingay pa naman guys kapag ito yung sumisigaw. Talaga naman ding napakakulit guys at ayaw tumigil kapag hindi mo pa siya talaga binibigyan. Papansin ko nga guys na medyo umiitim na nga yung kapaligiran. Sabi ko pa nga dyan guys parang hindi naman talaga uulan. Pero ayun, ang ending guys umulan at napatakbo na nga rin tayo doon. Panay sigaw na nga guys yung isa naming kambing kasi nga umuulan ng time na yan. And finally guys, nakapasok na nga lahat ng kambing at luckily naman yung iba hindi nga din nabasa. Sa ngayon nga pala guys, ito yung mga kambing namin na nandito sa kabilang area. Kung minsan talaga kapag maulan, yun yung pinaka-problema namin. Pero kahit ganun pa man din guys, laban lang tayo. Naglalagay nga din pala kami dito guys ng solar para kapag tuwing gabi hindi naman sila madiliman. Syempre, tambay na muna tayo dito guys kasi nga medyo malakas din yung ulan. Yung area naman dito guys hinati namin. Yung kabila ay pinarentahin namin tapos itong kabila ay pinaglagyan namin ng mga hayop. Kung meron kasi talagang chance guys na padamihin yung aming source of income talagang ginagawa namin yon. Ginagrab talaga namin ang opportunity at nasa gayon hindi din kami mahirapan. Basta wala ka lang inaapakan ng ibang tao guys okay lang talaga yun. At syempre hanggat kaya pa ng katawan mo guys grab mo talaga yung opportunity. Mahirap naman kasi guys kung kailan pa tayo tatanda dun pa talaga tayo kakayod. Mas maigi nang habang bata pa tayo magsipak na tayo. Para pagdating ng araw masasabi mo na lang sa sarili mo na lahat ng pinaghirapan mo ay nag-paid off na rin. Manifesting tayong lahat guys para sa kakaunlad ng ating sarili. Pinapanalangin nga namin always guys na Lord sana hindi lang kami maghirap, gagawin talaga namin ang lahat. Syempre si Lord ang bahala sa prayers mo at ikaw na mismo ang gumawa para sa mga pangarap mo. Wag lang basta mangarap, syempre kumilos ka din at nang matupad
agad yun. Anyway guys, balik tayo dito sa pinag-uusapan natin yung mga alaga namin kasi nga baka saan pa mapunta yung ating pinag-uusapan. Nga pala guys, etong mga alaga naming kambing na lalaki, i-dispose na rin ito sa buwan ng Disyembre. Maganda rin kasing magbenta sa buwan ng Disyembre kasi nga halos lahat ay maghahanda para sa Pasko. Habang yung iba naman ay talaga naghahanda na rin para sa bagong taon. Dati nga guys, iniisip ko pa lang nakakaawa talaga yung mga alaga natin kapag binibenta. Pero kahit ganun guys, wala tayo talagang magagawa kasi nga yun yung life cycle nila. Kaya nga guys, kahit nung una pa lang talagang kahit sa manok namin hindi ako kumakatay. Nakakalungkot din kasi na ikaw yung nagpapakain, ikaw yung nag-aalaga tapos ikaw din yung papatay sa kanila. Kaya mula noon guys, never pa talaga na ako yung kumakatay sa mga alaga namin. Eto nga pala guys si Rambo at talaga namang napaka-clingy ng kambing na to. Talagang kapag nandito kami sa bahay nila talagang lumalapit to siya at nagpapahaplo sa kanyang noo. At eto naman si Daxi guys, nakakatawa pa talaga talagang dinidilaan niya yung kanyang dede sa may itlog niya. Hoy, Daxi, mahiya ka naman. Ano ba yan? Talaga nga naman guys na pwede na nga natin gawing soup yung kanyang itlog. Alam ko, yung iba dyan talaga namang napakahilig din naman sa itlog. And speaking of itlog guys, ayan, huy, ang laki na nga ng itlog ng ating Rambo. Napaka-cute! And nga guys, sa sobrang clingy niya, talagang okay lang sa kanya na hawakan yung kanyang napakalaking itlog. Nakakatuwa lang guys kasi despite nung nag-inject kami sa kanila na medyo nasaktan siya ayan pa rin siyang sa ngayon lumalapit pa rin nga. Sana all na lang din talaga guys kahit na nasasaktan lumalapit pa rin at bumabalik pa rin sa'yo. Ayan, umaasa ka na naman, babalik siya. Walang ganun guys, uy, ano ba yan? Nga pala guys, tinalian ko na muna si Daxi kasi nga tanghali pa nito and pwede pa silang makakain kapag wala ng ulan. Sa ngayon, siya na lang yung tinalaian ko at saka yung dalawang kambing na native kanina hinayaan ko na lang. Naman, hinayaan lang talaga. Ayan na nga guys, gumaganda na yung panahon at pauwi na nga ako nito kasi nga medyo ginutom tayo. Hindi pa nga kasi ako nakapag-agahan guys tapos tanghalian na rin. Habang itong dalawa naman guys talagang pumapasok pa rin kahit hindi pa nga tayo nagpapakain. At naman talaga sa dami-dami ng pwedeng iwan talagang yung ipot pa nila. Pinalabas ko na nga lang to sila guys at hindi na nga ito umipot dito kasi nga baka madami pa tayong lilinisin. Syempre, wag natin kalimutan mag-ulam check! At ang ulam natin for today's video guys ay tuyo. Syempre, wala tayong ibang ulam kaya tuyo na lang yung ating ulamin. Syempre, with lots of rice yan guys and a magic water. Guys, kain tayo! Marami tayong kakainin guys kasi nga hindi tayo nakapag-agahan. Of course guys, one of the requirements kapag tuyo yung ating ulam is kamayin talaga natin para malasap natin yung tunay na sarap ng tuyo. Kaya mag-alala guys kasi nakapaghugas na nga ako 2,000 years ago. Ayan guys, kain tayo! Hindi naman talaga halata guys, nagutom na ako dyan kasi nga yung pawis ko talagang tagaktak din talaga guys. Ayan, di ba? Nagmamadali na rin kasi ako niyan guys na umuwi kasi nga talagang gutom na ako at sumasakit na yung tiyan ko. Warning guys, huwag niyo yung subukan kasi nga tayong professional lang yung gumagawa nun. Kidding aside guys, huwag niyo yung gawin kung ayaw niyo magka-ulcer. That's it for today's video guys. See you in the next one. Goodbye!